Hi, GMWO. Alan, thank you so much. Hard touch yung cellphone ko ba? Pinapawal ko ba doon? No, I don't drink alcohol. Minutes na lang ako. Bye-bye, guys. Ay, may nag-send daw. Check ko po. Send me up. Guys, pwedeng pa-share ng live. Mag-comment kayo dyan kung sabihin niyo ako. Congrats. Congrats for May na-extend ako kayo. tagusan ka. Bulda ka. Gonna be content. Nelson, hello. Guys, please share me live. I love you all. Sabi mo papakilig sa atin, guys. Ito, ate. Paldo tayo ngayong araw. Ayan, ate. Ate. Puro si ate, business pa rin ng coffee. Puro ate, Guys, patapos ba yung call? ikaw mo ka, ate. Pwede mo lang ito makain ng tipo, ate. Hi, Adan. Kausapin niyo kasi ako. Mga ko. Okay. Ayaw niyo kausapin. Nood lang kayo dyan. Broken mo. Hi, ID number. ID ko po nag-catch. Ano breaks ng Hi, John. wala lang, pakilig lang. Tsaka nagiging ba na dagat yun? Okay, naano nga kayo? Aching hood. Ayaw, mag-purple na tayo. Guys, help nyo naman ako maka 1 stars. Hello naman. 80-80 ka? Pantay lang? Oo. Ay, okay mo. Thank you po. I like her outfit. Thanks. Hello. Luck, hello. Gonna be content. Hala. Hala. Alan, thank you. Ganda mo naman po. Thank you, George. Where is your tongue? I don't have tongue. Ganda ng labi mo. Ah, labi.
Rana, hello. Hero Bon, hello. Guys, mag-comment naman kayo. Kausapin mo ako. Gonna be content. Admin, hello. Taga saan ka? Bulacan. Wait ako kakaisip sa'yo. Ano ka na? Emek ko? Hello, uniform. Hindi ako si Nicole. Yung Nicole. May halos lang po. Saan yun? Hindi ko alam yun. So pretty. Thank you, Angie. Hi, Malcolm. Saan ka sa Bulacan? Sa ano? Marilaw. Ano ba name mo? Cole nga eh. Hindi mo nakita. Ano body count mo, te? Secret. Baka mainggit ka. Marilaw ko. I mean, Cole lang. Yeah, Cole lang. Lapit lang ah. Matahan mo kung gusto mo. Pampanga lang ako ang release. Tang inang mo. Ano ko ba yung break ito? Na! Walaan ko 1 to 10. Saan ka masaya? Bing-bang tayo. Sige, bing-bang ka mag-isa pa. Nakatamad pa sa akin. Pag binagsakan mo ko, boy lawin. Boy lawin. Rana, hello. Halatang nasa 56 na count mo. Di mo sure. Mali ka naman ang hula, be. Ang hina mo naman mahula. Hindi yung 5 to 6. 13. Oh. Ewan ko sa'yo, be. Tigil-tigilan mo ako. Makamasakal kita. ZN. Hello. Guys, bagsak kami naman ako. 1 star. Ay, bobo. 1 star, guys. 1 star. Help me to reach 1 star. Bye. Ibang monster to ba? Gagawin. Sure mo lang. Tama ka na, 228,967. Yung oman po. Ang ina mo. Ba't nag-out kayo, guys? Rock, papalo ba? Sige, be. Sige lang, be. Kasi masaya ka dyan, be. Georgie, thank you for following me. Pa-up. Bakit nga? Isang kiss nga. Papalo ba? Sige nga, be. Sabi mo, be. Sige, lahat kayo papalo back ko kahit di mo ko pinalo. Raptor. Di ka kaya karmahin yan, be. Sabi? Sa tingin ko, baka kakarmahin ka ngayon. Sabi pa ayaw, books mo pinalo. Tama ba yun? Hi, Karoxy. Gonna be golden. Ah.
Hi, J20. One star nyo kayo ako, be. Try lang. Easy, hello. Mag-multi ka po. Ayoko, be. Wag mo 1,000 kasi ano. Wala lang. Ayoko lang inuutosan ako. Bigyan niyo ako pera para pwede niyo ako utusan. Ano ba kasi yung contact na yan? Hi, Khan! Sawadik. Sawadik ka. Ko alam niyo. Kung ano-anong linggo ay pinapasok niyo sa buhay ko. Hi, Steve Craig. Ayaw niyo na mag-comment. Ay, wag. Optin. Feeling masarap kayo. Ang ina si Kums hindi na bumalik sa live ko. Pakyo siya. Tapos, ito, maano na yun. 40 minutes. Ate, pakinggan mo na nung kalimutan ka. Kinalimutan ko na, ba't ko pa papakinggan? Hi, Bill. Cute mo. Mas cute ako pag nakita mo ako nakangiti, Bill. Yung abot ko. Para mo kayo mag-balsa. Pero kung gusto mo naman, why not? Oo nga, 100 nga siya, nak. Salamat. Na-appreciate ko naman, be. Pero mas ma-appreciate ko siguro kung 100 yung lumilipad. Kaya lumilipad dyan. Yung mga pakpak dyan, eh. Legit kasi, te. Parang nag-joke na muna ako dito. Hindi nag-joke, tumatawa lang ako. I am apabalik kita na. Hindi ko nga kayo maintindihan eh. Makulit nyo rin eh. Jacqueline. Deactivated. Hello. Kaizen, hello. Ganon. Jello. Maling bumabalik. Glass skin. Hindi yung glass skin. Be, may tigyawat yun. Ayan o. Kamusta? Ayun. Guys, ba't 500 kayo dyan na naman? Ang cute naman. Alam ko. Bored eaten. Hello. Fresh na fresh ang face. Be, wala pang kailangan mo, hindi yan fresh. Talaga. Ponyo, thank you so much for sending gifts. Papay Mellow. Guys, salamat sa mga nagpa-follow. Kung gusto niyo mag-follow ba, magbagsak lang kayo. Choice. Lang lagi. Pero kung bakit naman hindi, kung gusto niyo. Tayo look lang. Yeah. Kento. Kento. Dito, basta lang. Musta